Narabing sa doon. Kasama ako, nagkakit namin. Mapagtututuan na yun meron na nga problema. So, tahan na pa ibang ganito ay at dati nagreklamo. Ni nanong nagsuyang lang, dinanong mo. Kaya nga, yung nga pumunta, dinanong mo, nagsuyang lang ang yung tao. Ito, kagawad nga dinanong ko ni nanong. Ay, pamaminam na rin talaga nga dinanong mo. Mapuputang tata ni nanong na pangkinjing iwas na, nisuta ano rin mo pwede din barangay ulan. Ang kayo basta-basta mga dumano ka at basta lang mabanan ni Jai. Nagsuyab lang, dinanong mo. Oh no! Di kapag paiso lang ng kagawad, sunod dinanong ko ni nanong. Temong ko kagatin na. Temong ko kagatin na.